I know deep up my feelings for you. Watch them grow, perceive, devote. This is the seed.
Isip na may vlog yun, kaya magluluto muna tayo ng agahan. Yan, salang natin yung palayok. Lagyan natin ng mantika. Siyempre may mantika. Alam naman na wala. Yan, kunti lang yung mantika. Katamtaman lang. Tapos pakuluan saglit. So lagyan natin yung onions. So lagyan yung okra. Lagyan lang natin konti. Lagyan natin yung okra. So nalagyan na yung guys. Plus flour. Bago natin lagay yung itlog. Totang scramble egg with plus flour. Lutuin mo na mabay saglit. Yan guys, kumukulo na siya. Yan natin yung pwede lang ilagay yung itlog. Saglit lang guys, ilagay natin. Tapos pwede lang yung itlog.
scramble egg with squash flour and 2 pieces okra. Ano lang asin, konting asin lang. Ayan. Tsaka seasoning. Yun natin ng ano, seasoning guys. Okay na yan. So ayan guys, luto na siya. Pwede na nating ano, so ayan mga guys, luto na siya. Napakasimpleng bagay na pang breakfast sa umaga. Scrambled egg with squash flour with okra. So ayan guys, mamaya na lang ulit. Ito na ang ating scrambled egg with ano, squash flour, may kasamang sinangag at tinulang manok. Yan guys, so kaya na tayo guys.